Duha-duha. Hindi kami nalalayo kay Tomas ng linggong iyon. Si Tomas na nagdudang nabuhay muli si Jesus, kaya't nagsabi, hanggang hindi ko nakikita ang butas ng pako sa kanyang kamay, at hindi na isusuot ang mga daliri sa kanyang tadyang, hindi ako maniniwala. Kung bakit may silbi din ang pagdududa. Kaya marahil, duha-duha iyon sa wikang binibigkas nila. Duha-duha. Inuulit na parang nagtitiyak na hindi mawaglit, hindi makaligtaan. Walang letra o tunog na mahuhulog. Paanong magaganap ang isang handaan gayong lilima kami, halos na kayapak, hinahanap ang bagahe, ang maayong gayak. Ngayon mga palad lang ang tinutunghayan. Mga palad na mulang pagkakuyom noong sanggol ay nagbukas sa pagtanda at pag-aantanda, sa pagluhod, sa pagkatok sa dibdib, sa pagnamnam sa grasyang hindi man inaasahan pagkat di karapat-dapat ay nakabantay, naghihintay ng di natutulog sa aming pagdalo. Malipayon kaming tinanggap, ginhalad ang pinirapirasong tinapay, isinausaw sa alak, sabay ang mainit na paghimok. Hali kayo, isuot ang daliri sa butas ng aking kamay, isuot ang kamay sa hiwa ng tadyang. Hanggang sa huli, nag-aabang kaming masumbatan, ngunit ang mabuting balita'y duha-duha. Doon nagsisimula, doon nag-uunahan ang mga kataga. Diyos ko, Ginoo, Diyos ko.